Pag ito hindi pa talaga iwan ko na lang. Lisong Son, thank you so much. Lisong Son. Ayan. Lisong Son, thank you. Like 1, thank you so much. Ayan. Take 2, take 2. Naka-take 2 tayo mga lalabs. Lisong Son, thank you lalabs. Thank you. Lisong Son, thank you. Ayan, Bicolan ng Oragon. Nagbaba ng bahay, Bicolan ng Oragon. Let's connect to Lisong Son mga lalabs. Lisong Son. Binigyan mo. Ba't binalik mo, Bibi? Tama na yan kunti, hindi niya maubos yan. Sarado mo ng maigi, Bibi, at lalanggamin yan. Ito ka na.
No copyright music for live stream.
Ay, nagkikit-kilat pa, oh. Ha? Ang lakas ng kidlat, nakita ko dun, oh. Ha? Ayun pa, oh, ay. Yung liwanag doon. FW ako lalab-palablab. Sige lang lahat, tamsakan natin yan. Ang pinakamasarap na banana chips. Ayan, banana chips.
Lang.
Madam Love Channel, Mega Love shout out. Madam, Mega Love shout out po, Madam. Ayan. Nagtry ako mag-live ng ganitong oras at sa umaga hindi ako nakaka-live. Ayan, Madam Love Channel, Mega Love shout out po. $391 baby pa. Madam Love Channel, Mega Love shout out. Ang init. Yan, Madam Love Channel. Ito ka pa, Madam. Ayan. Yung dala mong bahay. Road to 400 pala to.
Genjinia, mega love shout out. Ayan. Play my video from Genjinia. Ayan. No problem, Genjinia. I will play your video. No problem. No problem. Five banana. Okay, you have 5 banana. No problem. I will play your video. No problem. Genjinia, mega love shout out. Genjinia, I am watching your video. Genjinia, I am in your house. You have ads. Genjinia, mega love shout out. I'll give you extra banana, Genjinia. I am watching your video, Genjinia. Banana 5. Ano pa? What? FW ako lalab, thank you. Ayan, naka-TikTok kasi ako. Nagtry ako ng ganitong live kasi sa umaga. Ang hirap makapasok. Paload. Kano paload mo? Load. Ay, load. O, dali. Token text 09 09 705 688 913 0975 688 913. Narinig yan nila, kunin nila yung number mo. Ano yun, itbitin? May load pa ba ako? Tingnan natin kung mag-send. Ay, meron pa. Sinugurang. Ayan na, Angel, dumating na. Thank you daw, gag. I am 2 million mega love shout out. Palablab pa ako nakapin mga lalas. FW ako lalab, thank you so much. Ayan. Hindi pa kasi na yung viewers ko ng ganitong oras kasi yung aking live talaga is morning, but morning is very difficult. Kahit tamsak lang mga lalab, sapat na tamsak na lang mga labs. Ayan. Kung ayaw nyo mag-stay dyan, it's okay. I understand mga lalabs. Pero tamsak na lang, it's okay also. Bibi, pero nga ng charger ni Mama Bibi. Bibi. Naman si Papa, ginagamit ko nga ito eh. Ginagamit ko nga. Ikaw naman, ngayon na nga lang nag-live. Eh. Bibi, yung charger ni Mama lang. Akin na. Gulong-gulong. Ginagalawan. Bibi, charger ni Mama lang.
Malulubat na tong buang na to. Mga lubat lahat ng mobile, ng cellphone. Wala kasing kuryente kanina. Nagcha-charge. Iwan ko. Namatay na. Diyos ko. Kylie, how are you, lalabs? Kylie, hi everybody. Good morning. Ayan. Kylie, how are you? Long time, lalabs. How is your channel now? You now monetize? Your channel is already monetized? Kylie, how are you, lalabs? How are you, my friend? Kylie Krepner Vlogs. Give me likes, lalabs. Thank you so much. I'm doing good. Just got done with breakfast. Ayan. So it means this time is morning there in your country. But I'm doing fine. How about yourself? I'm doing fine also. Good. Ayan, Kylie, thank you so much. I am good, lalabs. Yes, from Kylie Krepner Vlogs. Yes, lalab, thank you so much. Tilalab, yes, it's morning here. Yes, thank you. But here is already 7:28 evening. Ayan. I know you're the evening and I am the morning. Yes, thank you. Yes. Because right now, I am here in the Philippines. Ayan.
Ayan, 3 million Mega Love shout out. Thank you so much, 3 million. Kumukulog-kulog. Grabe naman. Uy. Can you help me get that 2,000 please? Ayan. 2,000 subscriber? How is your subscriber now, Kylie? Still 1K? I will check. Still 1.7 to 8K? Until now, you not reach 2,000? Kylie, I am in your video. I am watching. August 20, full sale. It's fun. Pa, bakit parang umaano? Nakakatakot. Nakita ko yung ano. I had to go. Something, I'm sorry, I had to go. No problem. So you have a great evening and enjoy the rest of the day. Thank you. But don't forget to leave me likes. Give me likes, ano, Kylie, before you leave. Thank you. I'll talk to you later. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye, Kylie. Oh my God, kumukulog. Oh my God. Hala pa, bakit ang dami ditong ano? Ang daming langgam. Pa, ang daming langgam.
Lalab Pamkan Migalab shout out. Ayun. Try ako lalab ng ganitong oras mag-live kasi sa umaga ang hirap. Pero sanay ang viewers ng umaga. Yan Pamkan, salamat lalab sa patamsak mo. Try lang ng ganitong live na oras. Sa umaga kasi ang hirap. Yung kapitbahay kasi namin panay welding. Hindi ako maka-live. Inaaga niya yung connection ko. Ayun. Yan, salamat lalab Pamkan Mendoza sa palay, sa patamsak. Para na rin to sa WH ko. Kasi dahil di ako nakaka-live, laging walang internet. Kasi dito, alam mo na sa probinsya, laging naulan. Yung aking yung WH bumagsak. Bumagsak yung WH ko. Grabe ang bagsak. Sumasahod ka na ba Pamkan lalabs? Di ba yung last revenue last month, wala kinain ni Lolo? Na-experience mo ba yun lalabs, Pamkan? Hindi si Lolo nagpasweldo? Kasi kinain niya yung buong kinain niya yung revenue ng 2 months ko. Yung July, June, July. Hindi niya binigay sa akin, kinain niya lahat. Pamkan lalab, salamat.
Lalab Pamkan, salamat sa palike mo, lalab. Salamat. Odon lalab, Migalab, shout out. Salamat sa patamsak mo, lalab, Odon. Patamsak ko, sige lalab, tamsakan natin yan. Salamat, Odon lalab. Odon nag-loading man. Tyson, mami, dami pagpipilian ng mga special. Sige lalab, nandito ko sa bahay mo, Odon, no? Sa'yo ba tong business? Ano business mo ba to? O nakikain ka lang? Kumain ka lang? Sige lalabs, kay Madam Love Channel yan. Aray. Ayan, pinapanood ko pa yung video mo. Odon. Hindi po, nakikain lang po ako dyan. Nakala ko business mo yan eh. Wala nang laman yung kaldero eh. Ubus na. Di ba wala naman ng laman? Salamat, Tos. May harang pa ba ako, host? Meron. Bakit ka naman mawala ng harang? Tingnan ko ulit. Bakit ka mawawala ng harang o anong nangyari? Ako nga, Odon, yung aking WH, bagsak. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Bakit ka mawawala ng harang lalas anong nangyari? Wala ngang harang, oh. Wala tong harang. Pasok ko lang, oh. Bakit, Odon? Anong nangyari, Odon? Bihira ka na bang mag-live? Ganon po ba yun? Ibahos. Walang harang, oh. Nakapasok lang ako. Tingnan ko yung iba, ha? Tingnan ko. Pero naka-on naman yung ano mo, yung harang. Naka-ano naman yung harang mo. Naka-on. Tingnan nga natin. Ako nga lalabagsak yung WH ko, hindi ko alam kung anong gagawin sa akin ni Lolo. Hindi kasi ako nakaka-live ng maayos kasi nga sa araw yung live ko eh. Ito try ko lang itong mag-live ng ganito, hindi ganong matao. Matao talaga yung sa umaga. Kaso lang ang problema eh, pag nagwi-wielding, hindi ako maka-live, namamatay yung live ko. Wala nga ikaw o doon ano harang. Ayan o, nasa bahay mo ako uli. Pangatlo na tong tamsak. Wala kang harang lalabs. Iwan ko yung iba. Kasi 9 views lang, 23 minutes. Wala kang harang.
Di ba nung nakaraan o doon, kinain ni Lolo yung revenue? Wala tayong mga revenue, di ba? Na-experience mo ba yun? Kinain niya yung revenue, wala siyang tinira. Kain muna ako mga lalabs, ayan. Kain muna si host. Wait lang po.
Pag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami ang hinahanap mo. Pam-param-pam-pam, param-pam-pam, silapila sa bayo sa pakiramdam. Pam-pam-pam, param-pam-pam, nagawa namin ito, ilog din ang buha. Param-pam-pam, param-pam-pam, silapila sa bayo sa pakiramdam. Pam-pam-pam, param-pam-pam, nagawa namin ito, ilog din ang buha. Pam-pam-pam-param-pam-pam. Sares Idol. Pam-pam-pam-param-pam-pam. Anak! Bukan! Lalabas ka! Labas ka! Pam-pam-pam-pam-pam-pam.
Siyempre, pinaayos. Nalubat na, oy. Jen Whitey Channel, Mega Love shout out. Hi host. Ayan. Lalab, Mega Love shout out. Jen Whitey Channel, Lalab, Mega Love shout out. Thank you so much, Lalab. Lubat na rin. Lahat ng mobile ko lobat. Debian Lalab, Mega Love shout out. Try ako ng ganitong mag-live mga lalabs, kaso lang mahina ang view, ang tao. Pag ganito palang gabi, walang welding, tingin mang ganda ng connection, Debian. Debian Lalab, Mega Love shout out, magandang gabi. Ayan. Patulog ka na ata. Ganitong oras, ayan, di ba, oh? Ang ganda ng, kulay. Kaninang umaga, nag-live din ako, kaso lang, mahirap talaga makapasok. Loading. Pero ganito tuloy-tuloy, oh. Lobat. Patamsak na lang mga lalabs. Ayan, tamsak lang, sapat na. Tamsak lang mga lalabs. Okay na si host.
Ayan, Bibian Lalabs, kumain ka na ba? Anong nangyari? Anong nangyari? Jin Lalabs, sabay mo ko. Jin YT channel, sabay mo ko Lalabs. Jin YT, nasa bahay mo ako. Gabi ka na lang mag